na laki ng sahod mo, wala kang ipon. Ikaw pa, mawala ng pera. Akin ang sweldo mo, siguro mayaman ka na. Madalas mo rin bang naririnig ang mga salitang ito? At kung ikaw naman ay hindi seaman, madalas mo ba ito na itatanong sa mga kakilala mong seaman? Para sa ito, kaledyan, panoorin mo. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga dahilan kung bakit nahihirapan makaipon ang mga marino o mga seaman. Kung bakit hirap na hirap silang magpayaman, kung bakit minsan hindi nila kayo mapautang, kung bakit madalas sila pa ang nangungutang, at lalong-lalo na kung bakit dapat natin silang maunawaan. Una sa listahan natin mga ka-legend ay ang contractual. Mga ka-legend, kaming mga seaman ay contractual lang po ang trabaho. Kung kaya pag-uwi namin, wala na naman kaming sweldo. Minsan pag-uwi namin, may mga binabayaran kaming training. At ang pinakamadala ay mas matagal pa ang bakasyon kaysa sa panahon na kami ay may trabaho. Kung kami ay may ipon, sapat lang para sa bakasyon, at minsan ay kulang na kulang pa bago ulit makasakay. At dahil sa tagal ng sakayan, napipilitan na naman kaming mangutang para makasurvive hanggang sa makasakay ulit. Dito pa lang, hirap na makaipon ng isang seaman dahil tuloy-tuloy ang gastos, pero hindi naman tuloy-tuloy ang sweldo. Number 2 mga ka-legend, hindi lahat ng seaman ay malaki ang sahod. Mga ka-legend, swerte na siguro kung opisyal ang isang marino dahil sigurado mas malaki ang sweldo nito. Kaya naman, kahit paano ay makakaipon talaga silang sapat na pera para sa bakasyon. May mga pailan-ilan na nakakaipon talaga lalo na kung opisyal at wala pang asawa. Pero bakit mas marami ang walang ipon ka-legend? Simple lang, mas marami ang hindi opisyal kumpara sa mga opisyal. At kung opisyal naman, lalo na kung senior officer, ay hamak na mas maikli ang kontrata nila. Madalas, 6 na buwan lang ang kanilang kontrata. Gaya ng nabanggit ko kanina, mas mahaba ang bakasyon kaysa sa work. Pangatlo sa listahan natin ay ang maraming utang. Swerte na ang isang seaman kung sasampa siya ng barko na walang utang at may ekstrang pera pang naitabi. Kaya lang, kadalasan bago pa man umalis ang isang seaman ay tad-tad na ng utang ito. Kung ikaw ay isang baguhan at nagsisimula pa lang, ay ang dami mong training na kukunin. At kung hindi ka naman anak mayaman gaya ko, sigurado, kakanda utang-utang ka muna bago matapos ang lahat ng training. Bukod pa dyan ang gagastusin mo sa apartment na tutuluyan mo habang nagtitraining, pagkain at kung ano-ano pa. Swerte na lang siguro kung may mga malapit na training center sa inyo na pwede kang mag-uwian. At dahil sa dami ng utang mo ay halos kalahati ng sweldo mo ay pangbayad na lamang sa mga utang. At pag-uwi mo, yung konting naipon mo hindi na naman sapat para sa bakasyon mo. At kung ikaw naman ay matagal lang sumasakay, marami pa rin utang. Minsan, pinagsasabay-sabay ang utang. Utang ng motor, utang ng sasakyan, utang ng bahay, at kung ano pang klaseng utang. Tuloy-tuloy ang bayad ng mga utang, pero hindi naman tuloy-tuloy ang sweldo. Number 4, hindi marunong tumanggi.
likas sa ating mga Pilipino ang pagiging matulungin. Mapasiman ka man o hindi. Kaya naman, ay mga taong hindi matanggihan o hindi natin mahindian kapag humingi ng tulong. Madalas ang ating mga kamag-anak at kapamilya. Minsan naman, sa mga katropa at kakilala, nahihiya rin tayong tumanggi. Kung may manghihirap at sa bandang huli, ikaw naman ang mauubusan. Ang masama pa nito, kung ikaw na ang nanghihiram, wala kang mahiraman dahil hindi sila naniniwala na wala kang pera. At doon naman sa mga pinautang mo, minsan, ikaw pa ang mahihiyang maningil. Number 5, walang ibang pinagkakakitaan. Madalas sa mga seaman ay walang ibang extra income. Walang negosyo at walang ibang pinagkukunan. Kaya naman, ubos talaga ang kanilang ipon tuwing bakasyon. Tuloy ang gastos, pero ang sweldo na kahinto. Takot magnegosyo dahil baka malugi o kaya naman walang mag-aasikaso pag sumakay na ulit. Number 6, lumalaki ang gastos. Sa panahon ngayon, ang mahal na ng bilihin. Pero hindi yun ang problema natin dahil hindi lang naman tayong mga seaman ang apektado. Ang problema, malaki nga ang sweldo pero kung gumastos ka ay malaki rin. At habang lumalaki ang sahod, lumalaki rin ang gastos. Minsan, mas malaki pa ang gastos kaysa sa sahod. Ang mga seaman mahilig magpayabangan. Ang gusto, kung anong meron si ganito, gusto meron din siya. Ang hilig sa mga travel-travel pag-uwi ng Pilipinas. At yung iba naman, nahihilig sa tinatawag na talpak. Walang nakakapigil kasi kahit ngayong pandemic, meron na rin talpak online. Para-paraan lang talaga. Pero ang paraan para makatipid ay hirap na hirap magawa. Number 7. Hindi alam ang major at minor. Don't spend major money on minor things. And conversely, don't spend minor money on major things. Minsan ko lang itong nabasa sa libro ni Jim Rohn at hindi na nawala sa isip ko. Tuwing may mga umakyat na nagbebenta sa barko, normal na sa aming mga marino ang bumili. At kung minsan naman ay nakakalabas kami nung hindi pa uso ang COVID. Ang sarap pamili, lalo na kung marami kang hawak na pera. Mga minor things lang naman ang aming binibili, gaya ng mga flashlight, baseball caps, shoes, gadget, grocery, at konting inumin. Puro mga minor things, pero di natin napapansin, major money na pala ang ating nauubos. At nung kailangan na natin ang major money para sa major things, ay minor money na lang pala ang natitira sa atin. Kaya laging tandaan mga ka-legend, major money para sa major things, minor money para sa mga minor things. Huwag tayong malilito. At ang panghuli mga ka-legend, sobra sa plano. Ito ang isang madalang sakit ng mga marino. Kapag nasa barko, napakaraming plano. Pero pag nakauwi na, naiiba na ang plano. Usapang barko kung tawagin. Kaya naman, kapag nasa lupa na, hindi na natutupad. Ganun din ang nangyayari pagdating sa pera. Lahat nakaplano na kung saan gagastusin. Pero pag-uwi ng Pilipinas, ang daming ginagastusan na hindi kasama sa plano. So ayun mga ka-legend, marami pang ibang mga dahilan ang nakakahadlang kaya nahihirapan mag-ipon ng mga sila. Pero ang mga nabanggit ko, ay ilan lamang ito sa mga nararanasan ko.
Ikaw ka legend, anong dahilan mo kung bakit wala kang ipon?